Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang Sibya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad sa Salitran Covenant Bible Church, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Dumako na po tayo sa pinakahuling pagbubulay-bulay sa hapong ito, ang pangpitong pangungusap ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo, na matatagpuan sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 46. Luke chapter 23 verse 46. At ito po ang nakasaad sa salita ng Panginoon. Starting with verse 44, ang sabi dito, "Nang magtatanghaling tapat na, nagdilim sa ibabaw ng buong lupain hanggang sa 3 ng hapon. Habang madilim ang araw at napunit sa gitna ang tabing ng templo, si Jesus ay sumigaw ng malakas at nagsabi, 'Ama, sa mga kamay mo inihahabilin ko ang aking espiritu.' At pagkasabi nito ay nalagot ang kaniyang hininga. Nang makita ng senturyon ang nangyari, pinuri niya ang Diyos at sinabi, 'Tunay na ito'y isang taong matuwid.' At ang lahat ng mga taong nagkatipon upang makita ang panuorin, nang makita nila ang mga bagay na nangyari, ay umuwing dinadagukan ang kanilang mga dibdib. At ang lahat ng mga kakilala niya at ang mga babaeng sa kaniya'y sumusunod. Buhat sa Galilea ay nakatayo sa malayo at nakita ang mga bagay na ito. May the Lord bless the reading and hearing of His Word." Nakakatakot po talaga ang mamatay, mga kaibigan. Aminin man natin o hindi. Nakakatakot po talagang malagutan ng hininga. And people are afraid of what comes after death. Nakakatakot. In that sleep of death, ano kaya ang mangyayari na kasunod? So that's very fearful, and that's reality. That's the thing that causes people to fear. At ang ating teksto sa hapong ito, ang pinakahuling salita ng ating Panginoon, ito po ay naglalarawan sa moments na lang bago po nalagutan ng hininga ang ating Panginoon. Pero yung kamatayan ng ating Diyos, ng ating Panginoong Hesukristo, ay hindi katulad ng kamatayan ng napakaraming tao na takot, punong-puno ng takot. Yung iba ay nagwawala, yung iba ay sumisigaw, yung iba ay struggling dahil gusto pang mabuhay. But that was not the kind of death that Jesus Christ faced, that we will be talking about this afternoon. Ang moment of death ng ating Panginoon ay merong kapayapaan, merong contentment, merong triumph. Sabi niya, "Father, into your hands I commit my spirit." Ang mga salita ng ating Panginoon ay punong-puno ng pananampalataya at pagtitiwala sa kaniyang Ama. "Father, into your hands I commit my spirit." Merong 3 bagay ang ating pagbubulay-bulayan sa puntong ito. Una, Jesus in control. Siya ang may control sa lahat ng bagay. Pangalawa, Jesus and the Father. Pangatlo, Jesus and His people. Ano ba ang implication ng huling pangungusap ng ating Panginoon para sa atin? Tayo po muna ay tumungo at manalangin. Oh dear Heavenly Father, in this very last meditation this afternoon,
Nawa po ay makita namin ang buhay na pag-asa na kung kami ay na kay Kristo, meron din kaming ganitong uring kamatayan. May kapayapaan at may pagtitiwala sa inyo o aming Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Katulad ng sinabi ko kanina, mga kapatid, mga kaibigan, hindi po maipaliwanag ang mararamdaman po natin kung katabi po tayo ng isang taong malapit ng mamatay. I felt that when my father-in-law was dying way back in the year 2000. Naramdaman ko po ito. Nakita ko po yung utter helplessness ng aking father-in-law. Nakita ko po na yung kanyang weakness ay hindi na po mapigilan. Unmitigated yung kanyang kalagayan. Unti-unting nawawala ang kanyang lakas, unti-unting nawawala ang kanyang boses, at higit sa lahat, nakita ko talaga ang pagbago ng kanyang kulay. Mula sa merong dugong buhay, patungo sa maputla, nakita kong nag-travel ang kulay ng kanyang labi from left to right. Nakita ko kung ano ang transition ng aking father-in-law noong siya po ay pumanaw. So, here was my father-in-law, destitute of strength, ineffably weak. Well, kung tayo po ay tumindig katabi ng cross ng ating Panginoong Hesukristo 2,000 years ago, at titingnan natin ang ating Panginoong Hesukristo na nabayubay doon, ay hindi po ganoon po ang pangyayaang ang katulad sa kamatayan ng aking father-in-law na helpless, struggling, kumbaga gusto pang huminga pero nahihirapang huminga. No. Jesus Christ was in full control. Nakikita natin ang sovereignty ng ating Panginoon. Sa ibang talata, ang sabi doon, He bowed His head. So, ibig sabihin, kanina, kahit nagdurusa siya, ang kanyang head was up high. But at this point, He bowed His head. Hindi yung tipong, yung kanyang head ay, kumbaga, it was bowed down, passive. No, He bowed it. He was in full control. Jesus was not someone who was crushed at the moment of His death. At the moment of His death, He was proving Himself as King. He was in absolute control. Hindi po siya na-crushed by an uncontrollable force. Upon the cross, Jesus Christ was the King of Kings and the Lord of Lords. Ang sabi niya, Father, into your hands I commend my spirit. So, ibig sabihin, He decided to place the immaterial part of Him into the charge and care of His Father. Literally, ang Greek language nagsasabing, He dismissed His spirit. Dinismiss niya ang kanyang spirit. He lays down His life. Wala pong kahit isa sa atin na mamamatay ng ganito. We cannot simply dismiss our spirits as Jesus Christ did. Hindi natin pwedeng sabihin, Lord, ipinagkatiwala ko na sa iyo ang aking kaluluwa and then mamatay tayo. No. Kahit yung mga nagsusuicide, gusto man nilang mamatay kaagad, ay may mga struggles pa yan. They cannot just simply dismiss their spirit. Yung iba nga, hindi nga matutuloy yung suicide. Gusto lang mamatay pero hindi talaga matuloy-tuloy. But, at this particular point, Christ displayed His sovereign control, the sovereign working of His power. He was the one who had life in Himself. Bakit po? Ano bang sinabi ni Jesus sa John chapter 10 verse 15? Please turn there. John chapter 10 verse 15. Maraming gustong pumatay kay Jesus. Alam natin yon from the start of His ministry. Maraming gustong pumatay pero hindi talaga sila mag-succeed. Hindi sila magtatagumpay. Bakit? Ano bang sinabi ni Jesus sa John chapter 10 verse 15? Gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ang pagkakilala ko sa Ama at ibinigay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Verse 17, dahil dito'y minamahal ako ng Ama sapagkat ibinigay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. So, ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay upang ito'y kunin niyang muli. That's an extraordinary statement, mga kapatid, mga kaibigan. Jesus Christ had the power to dismiss His spirit. He shows Himself na siya ang nagkontrol sa kanyang kamatayan.
He has been in control all his life. Noong nagpakilala siya sa kanyang sarili doon sa sinagoga, pagkatapos sinabi niyang natupad na sa araw na ito ang mga salita ng propesiya, nasa harapan yun na, naggalit yung mga tao, gusto nilang patayin ang ating Panginoong Hesus. But what happened at that time? Ay naglumakad lang si Jesus sa kanilang kalagitnaan. They did not succeed in killing the Lord Jesus. Bakit? They couldn't touch Him. Hanggat sa hindi dumating yung oras ng kanyang kamatayan when Jesus Christ voluntarily gave up His life, pinahintulutan niya na madakip siya because it was already time. But until the Lord Jesus Christ did not allow them to arrest Him, sa maraming beses, they couldn't do it. In John chapter 8, people picked up stones to stone Jesus nung sinabi niyang, I am. Long before Abraham was, I am. At ang Diyos lang ang may karapatang magsabing, I am. Well, the people of Israel understood that Jesus Christ really claimed to be God. Siya ay Diyos. They wanted to stone the Lord Jesus Christ. But Jesus Christ just escaped them. At kung babasahin natin ang Mark chapter 4, nung natulog si Jesus sa bangka at siya ay antok na antok, yeah, I think that was the event. Yung kanyang mga alagad ay nagpanik yung kanyang mga alagad. And Jesus Christ rebuked the storm. At namangha sila. Even the storm obeyed the authority of the Lord Jesus Christ. Even the storm. So namangha sila, sino ba ang taong ito na kahit yung mga bagyo ay sumusunod sa kanya? You see the authority of the Lord Jesus Christ. Nung si Zacchaeus ay umakyat sa puno ng kahoy, umakyat si Zacchaeus, si Jesus, hindi sinabi ni Jesus na, Zacchaeus, pwede bang pumunta ako sa bahay ninyo? No! The command was with authority. Zacchaeus, come down, for I must go to your house today. And the next verse in echo, and Zacchaeus hurriedly came down. So Jesus Christ really exercises kingly authority. Hindi kinakailangang imbitahin ni Zacchaeus si Jesus. He just expressed his authority. Zacchaeus, quickly come down, for I must go to your house today. Nakita natin yung kingly bearing ng ating Panginoong Hesukristo. Kahit si Zacchaeus na matigas ang puso, lost and poor sinner, hindi nawala ang authority ng Panginoon sa kanya. Kaya ang mga makasalanan, kahit si Pablo na taga-usig ng iglesia, sinalubong ng Panginoon on the way to Damascus, Saul, Saul, why are you persecuting me? Makakasakit sa iyo ang pagsikad sa matutulis. And Jesus Christ really succeeded in arresting the Apostle Paul, Saul of Tarsus, who was later known as Apostle Paul. You see the authority? Nung si Kristo ay inaresto, John chapter 18. John chapter 18, please turn there. Nung si Kristo ay inaresto ng mga Roman soldiers, hindi nila kilala si Jesus. Kaya ang signal ni Judas ay kung sino yung lalaking hahagkan ko, yun na yun. Now, John chapter 18, tinanong sila ni Jesus kung sino ang kanilang hinanap. Nakita natin yung authority ng ating Panginoong Jesus. Ang sabi dito sa John chapter 18, verse 4, si Jesus na nakakaalam ng lahat ng mga bagay na mangyayari sa kanya ay lumabas at sa kanila'y sinabi, sino ang inyong hinahanap? Sumagot sila, si Jesus na taga Nazaret. Sinabi sa kanila ni Jesus, ako nga iyon. Si Judas na nagkanulo sa kanya ay nakatayong kasama nila. Nang sabihin ni Jesus sa kanila, ako nga, umurong sila at bumagsak sa lupa. So you see, even at the moment, at the point when Jesus Christ was arrested, pinakita ng ating Panginoong Jesus na hindi siya basta-bastang ma-arrest kung hindi niya ipahintulot. Bumagsak sila sa lupa. Perhaps best soldiers yun. Perhaps best platoon yun or best legion of Roman soldiers. Pero wala silang sinasabi sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Jesus Christ simply said, I am. And they fell on the ground. Si Pilato, nag-iisip si Pilato na may kapangyarihan siyang pigilan ang kamatayan ni Jesus. Sabi ni Pilato, sabihin mo sa akin, I have the authority to acquit you or to save you.
Ang sabi ng ating Panginoon, no, no, you don't have that authority. Maliban na lang kung ibigay ko yon sa iyo. Jesus Christ, at the moment of His death, proved supreme. So it is astoundingly inspiring, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi siya namatay na helpless, na nag-aagaw-agaw hininga. No! He bowed down His head and He committed His soul to the hands of the Father. Purihin po natin ang Panginoon sa kanyang greatness. He could have called thousands of angels to save him at that time. But now, He voluntarily surrendered Himself. Sabi ng ating Panginoon, walang may kapangyarihang kunin ang aking buhay. Ako lang ang may kapangyarihan na ibigay ito. At meron din akong kapangyarihang bawiin ito. Next, we praise Him for His grace. Biyaya ng ating Panginoon. Bakit ba voluntarily Jesus Christ died? He did it. He allowed Himself to be brutally crucified sapagkat, ayon pa kay Apostle Paul, ibinigay ni Kristo ang kanyang sarili alang-alang sa akin at alang-alang sa lahat ng mga makasalanan na umiibig sa atin. Greater love has no one than this, that the shepherd lays his life for the sheep. So nakita natin, Jesus in control. Even at the moment of death, Father, into your hands I commit my spirit. Now, pangalawang punto, si Jesus at ang kanyang Ama. Merong dalawang big words na nag-uumpisa sa letter F. Una is forsaken. 'Di ba? Sa pang-apat na sinabi ng ating Panginoon, my God, why have you forsaken me? Bakit kaya hindi sinabing, my Father, why have you forsaken me? Because at that time, naramdaman talaga ni Jesus na ang puot ng Diyos ay ibinuhos sa Kanya. He took our place. Totoo, hindi nawala ang pagiging ama ng Kaniyang Ama. But He took the place of sinners. Sinalo niya ang lahat ng puot at galit ng Diyos. Kaya't ang lumabas sa kanyang bibig, my God, why have you forsaken me? Instead of, my Father, why have you forsaken me? Sapagkat ininom ng Panginoon ang kopa ng puot at galit ng Diyos. He has borne the judgment na tayo sana ang papasa noon, mga kapatid, mga kaibigan. The Father has turned away from His beloved Son. How full of significance is the absence of light. Nagdilim mula alas 12 hanggang sa alas 3. Nagdilim. Ang puot ng Diyos ay ibinuhos niya sa kanyang anak. And that's the reason why we could be forgiven. So una, darkness. And then naramdaman ng Panginoon that He was forsaken of God. And then next, nung natapos na lahat, ininom niya yung suka, I thirst, ininom niya ng suka at sinabi niyang, it is finished. Nung natapos na ang lahat, nabayaran na ang hustisya ng Diyos, napawi na ang puot at galit ng Diyos, ano na ang sumunod? Hindi na my God, but Father. Father, into your hands I commit my spirit. That's a precious word. It is very wonderful na sa oras ng ating kamatayan, katulad ni Jesus, ay mabigkas din natin, Father, into your hands I commit my spirit. Ang relationship ni Jesus Christ, bago pa siya ipinako sa cross, 46 times sa upper room, binanggit niya ang pangalang Father. And then sa John chapter 17, sa kanyang prayer, binanggit ni Jesus 6 times ang Father. Sa Sermon on the Mount, He spoke so much of the Father. The Father is precious to Jesus. Kaya kinumit niya ang kaniyang kaluluwa sa Diyos na kaniyang Ama. What a tremendous relationship. What a glorious relationship between Jesus Christ and the Father. Jesus, the Father, the Holy Spirit, the three persons of the Godhead, the Triune Jehovah, they worked in perfect harmony at the cross of Calvary. The great exchange. The Father planned it all. Na merong exchange sa pagitan ng makasalanan at ng kanyang anak na si Jesucristo.
Sa pamamagitan ni Hesus Kristo, siya na hindi nakakakilala ng kasalanan, 2 Corinthians 5:21, ay naging kasalanan upang sa kanyang kamatayan tayo ay maging katuwiran. Ang sinabi ng Isaiah 53:6, sa kanyang mga latay tayo ay gumaling. Ipinasan sa kanya ang kasalanan ng marami. So the Father planned it. The Son willingly and lovingly humbled himself in order to please the Father. And the Holy Spirit enabled the Son to do it. So we see the Trinity working for His people. Now, yun ang ating natutunghayan sa pangalawang punto. Panghuli, Jesus and His people. Katulad ng sinabi ko kanina, ang binigkas ni Jesus na, Father, into your hands I commit my spirit. Pwede ding bigkasin ito sa lahat ng mga pinatawad na ng ating Panginoon. Death is an introduction to the presence of God. Pagkatapos ng presence natin dito sa earth, pagkatapos malagutan natin ng hininga, haharap tayo sa ating Panginoon. Hebrews chapter 9 verse 27. Yamang itinakda sa lahat ng mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. So death is an introduction into the presence of God. Ikaw at ako, kung ikaw ay na kay Kristo, kaibigan, we will die with confidence that we are in the hands of God. Maaring mamatay tayo bukas, maaring next week, maaring next year, or anytime. Pero kung ikaw ay na kay Kristo, we have the assurance that we will die in the hands of God. Alam ninyo itong prayer na ito, yun din ang binigkas ni Esteban. Nung si Esteban ay naging martir para sa ating Panginoong Hesukristo. Acts chapter 7 verse 59. Please turn there. Acts chapter 7 verse 59. Ang sabi po dito, habang binabato nila si Esteban, ay nanalangin siya, Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu. So in a sense, similar ang prayer. Maliban sa hindi sinabi ni Esteban na, into your hands I commit my spirit. Stephen did not have that power. Only Jesus Christ had that power. Pero ang sinabi ni Esteban, tanggapin mo ang aking espiritu, Ama. So in a sense, very similar sa prayer ng ating Panginoong Jesus. And you know what, mga kapatid, sa pananampalataya, these kinds of prayers have been uttered by God's people in the history of the church. Ang mga tao ay alam nila na sila ay mamamatay, mga alagad ng ating Panginoon in the past. What confidence! What confidence! What a sense of safety and peace! Merong isang revivalist sa United States na ang kanyang sinabi, and when I die, receive me, I'll cry. For Jesus has loved me. I cannot tell why. Sabi ng isa pang Christian, loved of Jesus, He died for me so that I'll live forever with God. What confidence, mga kapatid, mga kaibigan. Yun din ang ginawa ni John Huss. Nung si John Huss ay sinunog, he recited Psalm chapter 31, which is a reflection of the seventh word of our Lord Jesus Christ. And we can die in the same way. If you are in the Lord Jesus Christ, if you are in Christ, you can die in the same way. We can pray the same prayer. Pwede nating ipanalangin ang parehong panalangin. Pwede tayong magkaroon ng kaparehong confidence, born of faith in our loving Father. Now, as an application, kung ikaw ay gustong mamatay ng may kapayapaan at may confidence, kailangang ikaw ay na kay Kristo. Kailangang magsisi ka sa kasalanan mo. At kailangang aminin mo na hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. At kailangang magtiwala ka kay Kristo lamang. Hindi sayang ang kamatayan ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Ang lahat ng magtiwala sa Kanya ay merong kapatawaran, merong kaligtasan. At kung ikaw ay wala kay Kristo at mamamatay ikaw, wala kang pag-asa. Meron lang darkness. Merong darkness. Yes, you will be in the hands of God, but it is the hands of an angry God. Not the hands of a loving Father, but the hands of an angry God. Meron lamang isang paraan upang ikaw ay maligtas. And it is to turn to Jesus Christ now. Ngayon na.
Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Flee from the wrath to come. At kung ikaw ay makatakas sa puot na darating, you must be in the Lord Jesus Christ. You must believe that the blood of Jesus Christ is already sufficient to cleanse you from all of your sins. Now, kung ikaw ay mamamatay ng katulad ni Jesus na may kapayapaan, well, sa 7 last sayings ng ating Panginoon, at least 3 noon ay direct quotation sa Old Testament. Ibig sabihin, ang nag-comfort ni Jesus sa kanyang kamatayan ay ang salita ng Panginoon. Kung ikaw ay Christian at mamamatay ikaw, ay fill your mind and your heart with the Word of God. Meditate on the Word of God. Jesus Christ uttered the Word of God at least 3 times out of 7. As Christ was dying, the Word of God was ministering to Him. Now, kung kailangan ni Jesus ang Word of God sa Old Testament upang nung siya ay namatay, lalong-lalo na tayo. Merong isang Black American missionary nung namatay, ni-recite niya ang Psalm chapter 51, the prayer of repentance of King David. So, ang ibig sabihin, let us continue to meditate the Word, to study the Word of God, and i-treasure natin ang Word of God sa ating puso upang tayo ay lumago sa kabanalan, upang tayo ay lumago sa ating Panginoon, and so that in our dying moment, we will be ministered by the Word of God, and we will be able to glorify God in our death. Now, si Charles Spurgeon sa kanyang pastorate ministry, merong isang kabataang babae na malapit ng mamatay. Remember, cholera ay lumaganap nung time ni Charles Spurgeon. At bago namatay yung batang babaeng iyon, nakapag-compose ng poem. At ito po ang sinabi niya, "Since Jesus is mine, I'll not fear undressing, but gladly put off these garments of clay. To die in the Lord is a covenant blessing, since Jesus to glory to death that way." What a very peaceful picture of a dying moment sa isang tunay na anak ng Diyos. Maaring masakit ang cancer, maaring masakit ang anumang mga dahilan ng ating kamatayan. Maaring it is a sudden death. But when the silver cord is broken, and we no more on earth shall sing, but oh, the joy when we shall wake within the palace of the King. Father, into your hands I commit my spirit. It tells us about the authority of Christ, the sweet relationship of Christ and the Father and the Holy Spirit, and the pattern that God has given for all of His people, that we could all die peacefully in the Lord Jesus Christ, full of confidence because of His amazing grace. Kaibigan, magtiwala ka kay Kristo habang hindi pa huli ang lahat. Ngayon na, tayo po ay manalangin. Salamat po, O Diyos, sa mensahe ninyo sa hapong ito. At nawa po ay ang lahat ng mga nakapanood ay meron kayong niligtas, O aming Panginoon. Niligtas sa pamamagitan lamang ng inyong biyaya. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong ug Diosnon. Kinahanglang ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayod. Katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Itudlo kining mga butanga ug gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig ug pagbadlong kanila. Ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.